Ikaw, anong gusto mo maging? Police? Mukhang may plano to Gusto mo maging? Bumbero po. Bakit bambero? Walang nasusunog dito Anong gusto mo maging? Okay, doktor. Gusto mo maging? Social worker. Wow, good. Pareho tayo. Ayan. Ano talaga ang kurso mo? Gusto mo matapos? Teacher po. Gusto mo maging? Secretary po. Anong gusto mo maging? Doktor. Wow, doktor. Ayun, magandang araw mga kaagapay. Maraming salamat po sa araw na ito na hindi naman po umulan. Ayan, pero kaninang umaga umulan po siya. So ngayon nandito po kami sa Indang, Cavite para po mamigay po ng school supplies po para sa mga bata na nandito po sa kay Tambog Elementary School. Ayan, kasama po namin ang buong team Daddy Frankie. And ayan, panoorin nyo po ang ating video. Grade 5. Ikaw, first year. College kay ano? College na. Ang pala nyo po sila sa BB. Sama sa Tinggan. Okay. Do a good picture. Okay. Anong pangalan? Anong gusto mong maging paglaki? Picture din. Ayan, sana dumami. Dumami pa mga picture natin. Ayan, anong pangalan? Anong gusto mong maging paglaki? Ikaw, anong pangalan? Anong gusto mong maging paglaki? Teacher din. Papatayo tayo ng maraming school. Ayan ang pangalan. Anong gusto mong pabuti mo? Anong gusto mong kunin na kurso? Ay, iba naman. Galingan mo Anong pangalan? Anong gusto mong maging paglaki? Ayan, good. Tama ko. Ayan. Ikaw. Short man? Wow.
Next. Ang pangalan? Yung gusto mong paglaki mo. Next. Yung pangalan? Tapos ang gusto mong maging paglaki mo. Ikaw, ano pangalan? Ano gusto mong maging paglaki mo? Ayan ang pangalan. Ayan, ano gusto mong maging paglaki? Diba? Okay. Galingan mo ha. Ayan, ikaw, anong pangalan? Anong gusto mong maging paglaki? Ayan. Ayan. Anong pangalan? Anong gusto mong maging paglaki? Ayan. Kariski. Ayan, anong pangalan? Anong gusto mong maging paglaki? Ayan, galingan mo ha. Para... Ayan, anong pangalan mo, boy? Anong gusto mong maging paglaki? Ayan, sundalo. Ikaw, anong gusto mo? Ay, paglaki daw. Paglaki mo, anong gusto mong maging? Shoutout po sa mga viewers. Ay, Tapos sila. Hindi na siya sigla na wala ng maging paglaki. Tagamihin na. Ay, Lalo na lang. Ayan po ha. Ayan, anong pangalan? Yan po, pang-share lang po ng video ni Daddy Frankie at saka yung live para makarating din po sa lugar niya. Supportahin lang po si Daddy Frankie. Congressman. Panalay natin sa rin po sa matulungan at makita. Ikaw, anong pangalan mo? Anong gusto mong maging? Okay, napasa na rin. Anong pangalan? Tapos, anong gusto mong maging paglaki? Password, girl. Ayan. Ayan, galingan niya. Ikaw, anong pangalan? Anong gusto mong maging? Ayan, galingan mo ha. Ikaw, anong pangalan? Tapos, anong gusto mong maging? Ikaw, anong pangalan? Anong gusto mong maging? Ay, meron yan. Ikaw, anong gusto mong maging? Anong pangalan mo? Tapos, anong gusto mong maging? Ay, wala na gusto mong maging ito ah. Ikaw, anong pangalan? Anong gusto mong maging? Mag-engineer ka, ayan, darating kayo dyan sa mga algebra, mga trigo, so mahirap yon. Kung baga yung math natin sa elementary, ano pa lang yan, sisyo lang. Pagdating sa college, hindi na number yung nakikita nyo, mga litra na. Ayan, ikaw, anong pangalan? Anong gusto mo maging? Piloto? Marunong ka magpalipad ng eroplano. Yung papel. Okay, good. Ikaw, anong pangalan mo? Ano ba? Tapos, anong gusto mo maging? Wow, gusto maging seaman ah. Matinik to. Ikaw, anong pangalan? Anong gusto mo maging? Sundalo. Sana makapagtapos ka. Huwag ka munang magjowa-jowa. Ikaw, anong pangalan? Anong gusto mo maging? Sundalo. Marunong kang bumaril. Ikaw, anong pangalan? Anong gusto mo maging? Army or vlogger? Sana all. Pwede naman army, pwede rin vlogger, diba? Tulad namin, ako vlogger, tapos DSWD. Ikaw, anong gusto mo maging? Bakit?
Ayan, good. Maganda yan. Ikaw, anong gusto mo maging? Police? Mukhang may plano to Ayan. Bakit gusto mo maging police? Para sabihin ng mga kriminal. Ikaw, anong pangalan? Yan din po. Anong gusto mo maging? Ano ba? Oh. Ano? Sundalo. Hindi. Hindi nga na. Ano? Opisina. Wala, opisina. Ayan, ano na lang, public administration, pang-opisina yan. Ayan, ikaw, anong pangalan? Tapos, anong gusto mo maging? Bumbero po. Bakit bambero? Walang nasusunog dito Tagapatay po na nga po. Pero yan, basta galingan nyo, maabot nyo yung mga pangarap nyo. Dito tayo sa mga babae. Anong pangalan? Mahirap na dyan sa para. Anong gusto mo maging? Okay, doktor. Anong tawag sa yung may item sa mata mo? Ayun, ikaw. Sige, tawa ka. Anong gusto mo maging? Okay. Anong tawag sa Anong tawag sa pusa na tatlo ang paa? Shoutout mo sa mama ko. Oh, yeah. Ikaw, anong pangalan? Jen S. Basco po. Anong gusto mo maging? Sundalo po. Ikaw, anong pangalan? Anong gusto mo maging? Wow, good. Pareho tayo. Ayan. Galingan mo Ikaw, anong gusto mo? Ano po? Okay. Anong pangalan mo? Jasmine Helen A. Jokno. Ano talaga ang kurso mo? Gusto mo matapos? Teacher po. Okay. Bakit gusto mo maging teacher? Para po maturuan ko po ng mga bata. Okay, maganda yan. Kailangan next na sa mga susunod na taon makita ko yung tarpaulin mo. Top notcher, o di ba? Ikaw, anong pangalan mo? Anong gusto mo maging? Gaya-gaya. Wala naman gaya-gaya. Anong favorite subject mo? Ikaw, anong pangalan? Anong gusto mo maging? Ikaw? Anong pangalan mo? Anong gusto mo maging? Wow, doktor. Pero bago ka mag-doktor, anong gusto mong kunin na kurso? Ayan, okay. Ikaw, anong pangalan? Anong gusto mo maging? Doktor? Ikaw? Lucia. Anong gusto mo maging? Okay.